At yan po, Kuya Jun Santos, batiin po natin ng happy birthday si Ate Jenny. Dahil kaarawan mo ngayon, araw mo ngayon. Hello guys, welcome to my vlog. Andito po siya si Paring Jessa. Ayan. Ano tayo ng istira? Ayan po. Ang po nakadaan ako ng gulayin, balingoy. Para maggulay muna yung team ngayon. Ayan o. Yung titinda. 25 isang tali. Dalawa binili ko, bali 50. Dito po ako Santo Domingo ngayon. Ayan, let's G. Gulay naman yung ulam ng team ngayon para iwas sa blood. Kasi lagi na lang karne, isda, yung manok, naman, ay iba naman gulay. Mas maganda pa nga yung gulay, masustansya na, tipid pa. Kaso yung gulay medyo matrabaho, okay lang yun. Maganda pati yung dahon ng kamuting kahoy, tawagin sa yung balingoy. Malapit na pa ako sa shortcut. At sila nauna na sila. Ayan po, dito na ako sa kanila, sa project. Napakaganda ng gulaying, kamuting kahoy. Time check alas 8. Uy! Sa to kay ba si Nini? Kay ba si Hermana? Yo. Tatay. Kanin yung daro Paborito ni tatay ito Wow, sarap yan. Ay, Kuya Pogi. Flower for you. Okay, ang ganda. Flower for you. I really appreciate it. Ngayon, first time kong makaano ng Flower. bulaklak. Bulaklak, oh. First time ko pong Nagugulay pa. Pangkulot to, te. Oo. Pangkulot yung tangkay nito. Mamahal pati ito, Oo, Kuis. mahal talaga yan. Mamahalin, oo. Oo. First time na, tapos nakakain pa. Makakain po. Hindi yung nasasayang. Nalalanta. Yan ang malupit. Oo. Dapat walang sinasayang. Walang sinasayang. Parang sinasayang. Ganda. First time kong makatanggap ng bulaklak. Bulaklak. Iniiyak niya dapat. Hindi kita Di kita malilimutan. Paligsok na. Parang patay. Yan ang kapaliksok. Thank you po sa Sige. flowers ni Kuya Jason. Walang chocolate? Wala pa eh. Ay, wala pa. Sa Valentine na lang. Magkape ka na po. February. Sige, sige. Kuis, almusal na, Kuis. Pinagluto kita. Ay, sarap. Namauna ako eh. Sayang, di mo. Kuya. Salamat. Ayun na naman yun. Ayun pala pinakabot. Okay. Salamat. Ha? Tay?
Ang pin mo. Kumain lang yan, Bin. Ang pin mo. Baka uyak, kuya. Bumawi. Iyak, kuya. Magkapatid sila sa akin. Kuya Makoy. Kuya Makoy. Tingnan mo, hindi na naman ako. Ano nga? Magkapatid ba tayo? Magkambal na tayo. Kambal. Sino yung... Ako, mas matangkad ako kay Kuya Makoy. Sa'yo yung kambal tuko. Sino yung tuko? Sino yung totoo? Wala Kuya Makoy, inaaway ka. Ang ulog! Log! Dapat kasama ka kuya ganito. Kuya, paano yung naulog sa'yo? Bakit ba? Ay mo, bali. Wala naman gudong kuya. Ay, kasabi mo sila. Mamay, ito dyan. Bakit wala naman ba? Ayun, kamot-kamot. Sino? Yung... Langot. Ay, langot. Sino yung ba? Langot. Yung tuko? Yung tuko? Ay, kasi. O, yun naman ko dyan. Kambing dyan. Sino sa kakilala kayo? Uy, kuya na! Saan mo siya nakilala? O, nakita mo na. Nasigan mo. O, paano? Nagtatakan na siya ng walang iya ako eh. Tumaas ako kahit malamit ako dito. Ang bango! O, Pero mas mabangsit. bisa. Mas mula. Kailangan mo. Ang bangit ko kuya! Kailangan sabihin mo. Kailangan sabihin ang buong pinapangit mo. Yan pala sa camera eh. Wala naman talaga. Hindi, maganda. Ah, Kasi sinabi yung magandang lalaki, bakla yung... pag maganda. Alam niyo kuya, nagtatakot. Bakit? Ako na nagtiwala. Okay mo. Hindi, pag wala kami dito, paano ka na ng vlog? Oo. Alam mo ako kuya. Di ba nandito ako sa kapit? Kayo yung iniibig ko. Oh, Wow! O talaga. Kasi Uy. nasanay ako nung kahit na hindi ka talit. Oo, kayo po. tapos, Sige, seryoso talaga. Jojo, kahit walang camera, huwag mo. walang camera. Walang camera. Kaya sa pagkain mo, naisip ko sila. Oo, ayo. Pwede ka kasama kuya. Siyempre, camera ko yun eh. Sige. Sige, ulit ko na. Hindi, narinig ko namin. Ako na bakit? Tapos sabi na lang ako. Hmm? Isa. Tira? Tapos sabi nila, sino na yung Ito? Isa na lang ito tayo. Hmm. Oh. Bumuha. Ayun, dami oh. Ayaw ko kuya. Kuya. Dami pa dun. Ha? Lalagay na rin dyan. Sabi nila po. Gawa tayo. Pero kayo kuya, hindi ko mamimiss. Huwag na. Kaya, mababago na ako. Hindi ko na kayo mamimiss. Parang di namimiss kahit bahangan, nilusong na namin. Makita ka lang. Oo, ano yung pwede? Oo, kahit pa. Nilusong na, makita ka lang. Oo. Tampil ko dito kahit pa, inubahan nyo, magkata ko lang. Oo. Wow. Oo. Grabe na dyan, no? Oo. Hugot pa kayo. Ano ba ito? Moto ko live. Motorcycle. Kahit ba, inubahan na, makita ko dito. Kahit pang... At ito kayo, Jong. Wala ka ng kami. Bakit ko Ay, sabihin, yung kanin mo, nahilo. Tanggal. Ay, nasubo na. Direjess ko to. Isa. Ay, nasubo. Isang tali pa lang naman to eh. Paano ba nagkakasig? Oo. Dahil sa stress. Stress kasi number 1 talaga. Tapos, yung coffee. Pwede ba pigilan yung asin? Di ba sabi mo, mataas? Pwede yata talian. Ano yun? Ano talian ko? Ano? Try mo. Anong gagawin doon pag asin? Ano kuya? Normal naman na sa tumataas na lang kasi kapag inaabot sila. Wala na ito. Talagang tataas. Ako kasi tapos ko. Paano ba ito? Mayroon ano? Motor. Ano? Malamig, mainit, paligam-gam. Tapos kapag sabi ako dahil sa ano, natitrigger yung sabi. Di ba? Ano Yung to? pag-ibig ko yun, ano yung parang nasa Tag-loading ako kuya. Wait lang, ilaw muna ako. Tag-loading ako. Huwag yung natitrigger ata, ano yun, tatlong babae yun eh. Paano? Trigger. Tiger man yun. Trigger. Try girl. Trigger. Trigger. Oo, di ba? Ay, Natitrigger? ate, kuya. Oo. Lang, pag-smell muna ako kuya. Tatay, walang imig. Kung papipiliin ka, anong pipiliin mo? Sampalin ka ng nanay mo sa maraming tao o sampalin ka ng maraming tao sa harap ng nanay mo? Yun na lang ako sa
Kasi masakit yung madaming taong sakit. Okay lang naman ba ako pero ayaw ko tutukpan talaga. Ganun yun. Hmm. Ano na siya, Bibi? Hindi. Di. Di ako mahilig cellphone. Pagdating, edit na. May kaamong toda ko kuya. Di ba ang galing ko magtagal? Oh, may kamong tuod. May kamong tuod. Nakikita ko lang sa cellphone. Yung ano ngayon. Yung kuya, yun. Oo. Paati dito lang. Kuya. Pero may part na hindi ko naman sa kaamong. Sabi ko na nga ba, may kamong tuod ka dun eh. Diba? Ang galing. May kaamong toda. Ang pangit, ala pakinggan ko yung Oo. kaamong toda. Parang ano, Tagalog na. parang kamong tuod. Ganyan talaga ako magsalita ko yun. Makakalimutan yung Tagalog ng ano. May katulad. May kaparehas. Ganyan ako magtagalog. May kamong tuod ako dun. Tagbicol. Tagbicol. Ayan. Walang energy sa ano. Si Kuya Makoy. Pero ganun yung ano. Brother no dito. Brother, nuli. Ano yung sarili ko? Content yan. Ah, ito yan na nga. Kuya! Totoo na. Nananahimik ako! Totoo na yung sinaing. Di pa naman ata yung nagkukulong. Hindi, naamoy ko na eh. Oo. Tingnan mo. Eh, ikaw naman? Kumukulo na tapos ang lakas ng ano. Matututong yan eh. Naamoy na eh. Hindi mo naamoy? Hindi. Wala ko pang amoy. Ayun lang. Natatainit lang ako po. Ha? Ayan na. maglasang tayo. Pero paborito mo yan? Anong klaseng ano kuya? Luto yan. Basta gulay na ganyan. Basta gulay kuya. Gustong gusto ko din. Anong gusto mo dyan? Yung ginagayat? O yung inano lang? Yun. Ginigiris. Ginigiris kuya. Giris. Isama mo yun. Ha? Yan ang masarap eh. Sabi kasi ni ate. Sino? Ito yung kasama. Isama to. Ito yung Yung maliliit? ubos. Oo. Sabi hindi duto. Yan ang importante dyan eh. Kasi malambot eh. Sige kuya. Oo. Sorry na kuya. Huwag ka na magalit. Hindi naman nagagalit. Natatay na. O sige na muna. Kaya Aro, sabi na eh. Bakit kuya? Wala ako naparong. Ay! Hindi pa akong butot kuya. Nakakaya na ko kayo. Mabaho pati ang butot ko. Ano ba kasi mama mo? Wow! Kinabog na naman ako ni mama. Amo nang dawgi ka sa... Yung outfitan niya, oh. Ang lakas maka-outfit. Tinatalo ako, oh. Mas bata pa sa atin ko. Oo nga. Talo ka sa forma ng mama mo. Maayoko niya. Siyempre, anak ka lang niya eh. Siya yung nauna eh. Hindi niya ako anak. Hindi ako anak ng nanay ko. Sabi niya, napulot lang ako Napulot sa sa- kasaruhan. Lanlawan. Eh, Putol. Kami magkamukha. Putol mo nga ng kabilya. Wow. Gigirisin. May kamong tuod ako dun sa ano, BBB. May kamungtod ako sa bibig. Ano yung kasipilo? Kasi ano? Ay. Huwag ka dyan, baka tumalsik yung talim ng ano. Green, talim ng ano. Ng grinder, maano yung... Bamo. Di, dyan lang yan kuya. Dyan na lang daw ako mag-ano. Ang hari yung pag-ano.
palagi. Happy birthday, Jenny. Happy birthday, Ate Jenny. Vince. Yan ang bukit na Pandayo. At yan po, Kuya Jun Santos, batayin po natin ng happy birthday si Ate Jenny. Dahil kaarawan mo ngayon, araw mo ngayon. Araw ko ngayon. Oh. Kaya happy birthday, Jenny. Hello guys. Welcome to my vlog. Ano po ang gagawin ko ngayon? Mag-ano po ako ng gulay. Wala mo muna konti. Gagawa ako. Gagawa ko guys ng ano guys. Ewan ko sa'yo, hindi ka naniniwala. Hindi ko nga birthday ngayon. Ulit mo. Alam ko naman na wala kang tiwala sa akin. Ba't ko naman ipagsisiksikan ng sarili ko sa'yo? Ang luto po natin ngayon ay ano? Talbos ng balinghoy. Ay, naglato. Ako mag-aawak ko lang. Hello guys, welcome to my vlog. Yun. Andito po siya si Paring Jessa.
Ayan. Gawa tayo ng stirrup. Ayan po. Stirrup. At dahil birthday niya, siya raw yung ano, magbablog ngayon. Ayan po. Dito lang ako mag-uwi para maubos na yung gulong. Ayan po, seryoso si, si paring Jason. Seryoso po tayo ngayon. Sa sobrang seryoso ngayon, Ano? parang marami tayong magagawa. Marami para ano lang. Kaya lang ang lowbat na kasi yung ano mo, GoPro mo, ha? Palit ng battery. Seryoso tayo para bawiin natin yung ilang araw na Yan. walang pasok. Ayan po si si Vicente. Ay, happy birthday po kay Geneva. Buisit. Ay, tumaas ka na, hindi ka pa nag-iis na. Ayan po si si Mr. Teacher. May pasupas sila, si Mayor. Mayor, sa baha. Okay na? Po, snack time. Tay. Yan. May spaghetti, may sopas. Ayos talaga dito. Parang katulad din talaga dun kaila mama ni Mary, kaila Mary ang paggawa namin. Laging busog. Ang kaibahan lang doon kaila Mary, wala si Ate Jenny. Pero laging busog kami doon. Parang dito nga rin. May almusal. May snack. Bakit doon Tanghalian. Eh doon, di gano'n din. Ganon din. Oo. Pero wala ko doon kay Mary. Wala. Oo. Oo, doon sa inyo dito. Yun. Busog yung team. May Tagaluto eh. May Geneva. Yes. Lupit pa din. Ganda. Hmm. Kita din ako sinasabi ni John Santos. Ni Natatawa na, tatampo na ako. kay John Santos. nanonood palagi si Kuya Jun. Yung papa ni Gwen. Akot ng Halo Blocks. Kain po tayo ng sopas. Medyo. Sa sana di ka maggilid. Diretso nga lang, mababaw dyan. Hanggang dito na kuya. Di ko lang, diretso yung ganyan lang. Ababa kaya ako. Hindi naman nabot yung butan yan. Sige, diretso. Sige. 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 Nagrararong. Sige. Kuya. Sige. Sige. Diretso lang. Di naman gaanong mararom. At ang diretso lang. Hanggang dito na lang yan. Diretso. Kala ko matabang ka. Alam. Eh. Isang rangaw pa oh. Nagbabaw na nga ni. Di naman gaanong mararom. Oh, di naman paganaon no. May kamong tood ka talaga. Shark. Shark. Hindi naman naon no. Alam na. Alam. Sige. Di ka maggilid. Ayun kung makapigil niya ang pagtawid. Oh, di ba? Diretso lang. Sige. Sige, sabay langoy. Sabay mo ng langoy. Magabot sa krus, nahulog. Tama na. Asan na, kabasod? Nasa ako. Ay, nahulog! Kapay. Ay, sakit. Wala na hulog. Lug. Kala ko malalim ko. Pagbigyan natin yung dalawa ng sombrero. Kasi napakainit. Tatay sa kakagatso. Tay. Tay. Ha? Ayaw mo nito? May nahilo ka pag nagsombrero? Kaya kagagatso.
Yan, sumasakit pala yung ulo ng tatay pag nagsasombrero. Tako pa? Ha? Ano tayo? Oh! Oh! Napakaraming halo. Naka-21 na ako. Gabi. Saan? Saan eh? Pista? Oh, kaya nga pista rin. Ang lapit na pala. Magtitinda na. Sayawan na naman pala. Magtitinda na. Sayawan na naman. Park. Sorry, Quezon. Sayawan, park. Oh. Yan. Nagsimula na po yung perya kagabi doon sa amin. Alam na. Back to business.
pa.